po, kuya. Start the recording na. So, welcome to our pang ilang function na ba to? Pang-apat? Pang-apat na function na ata ito. Derivatives of inverse trigonometric function. Okay, as an introduction of inverse trigonometric function, anong inverse ng sine? Diba, ang function na y is equal to sine x, ang kanyang inverse ay yung cosine x lang din, diba? Ngayon, so palagi ito lumalabas, no, yung derivatives of inverse trigonometric functions. Kasi meron pang hyperbolic functions, tapos hahanapin din yung inverse hyperbolic functions. But just like what I have said, for normal engineering, hyperbolic functions and inverse trig functions are not commonly used. They are tawag doon. They are more common sa mga ECE. Mga gano'n. Mga ano kasi yung math yan na mga ECE. Mga ano, tawag doon, mga weird. Oo, weird. Tayo, mga practical applications kasi ito. Kasi sa ECE, meron tinatawag na imaginary number. No, yun yung hindi natin nakikita ng ating mga mata. Pag sabing imaginary number, for example, di ba sa right-hand rule, natatandaan nyo pa ba yun? Di ba hindi naman nakikita yung isang dimension doon? Ayun, ginagamit nila yun. So today, we have new set of formulas, which is this one. Have you encountered this one on your senior high or first year? Kamusta Yaya, first year na pag-aralan mo na to? O hindi rin naman naturo? Familiar sa akin, sir. Familiar. Familiar na lang, Hindi na Mr. Santiago, na na sa inyo to? Honestly, hindi pa po eh. Hindi ko po na Ay, sabagay, ako rin hyperbolic. naman no? Inverse trigonometric. Hindi Oo, pa po. ako din naman, hindi ko rin naman na-encounter ito, no? But these are the derivatives of, sasauluhin nyo lang naman yan. So, ano tong x na to? So, pag naglaman ako dyan ng kahit anong number, ganun pa rin naman, no? I-input nyo lang siya dito. Siyempre, kapag merong, halimbawa, ang loob ng sine raised to negative 1x, ang loob niyan ay, halimbawa, bang mouse ko? Kunyari, 1 over x. Kunyari, hindi lang simpleng x yung nasa loob, i-multiply itong function na to, i-multiply pa natin siya sa derivative nung nasa loob. Parang yun sa trigo lang din. Diba sa trigo, pag nagde-derive tayo, kunyari sine 2x, kinukuha pa natin yung derivative na itong nasa loob. Yan times natin. So, ganun din yung mangyayari dito. Ito yung pinakang main formula natin. Then, we will just multiply this one to the derivative ng nasa loob. Yun yung chain rule na tinatawag. No? So, other formulas, you can list or picture this one para may kopya kayo. Bang maaga pa, no? Sige, pwede yung kopyahan sa notebook. Sabihin nyo pag tapos na kayo. Ayan. Para may guide kayo all throughout. Kasi sa end ng natin, ililisan nyo lahat yan sa isang papel. Doon na lang kayo titingin-tingin, yung formula ng ganito. Madali lang naman tandaan. Merong square root sa ilalim, difference ng 1 minus x squared. Nagkaiba lang sila ng sign. Pag tangent, walang square root, naka-plus. Kasi madami pa yan At saka gagamitin natin to sa integral. Mga ganyang formula na yan. So, I get this on, saan libro ko ba ito na-get? Thomas ata. Sa Thomas ko ata ito na-get Yan. Doon ko lang naman kinukuha yung mga ibang example natin. Iba sa Stewart, iba sa internet, iba sa dati kong notes. Ganun. Ayan, kopyahin nyo na rin to or screenshot nyo na lang din. So, dito, sa cotangent, inverse ng cotangent,
Ganon din naman, same lang din sa tangent. Iniba lang yung sine. And here sa sec, wag kayong maano dyan, ito ay absolute value lang, no? Absolute value lang. So, as an engineer, we need to memorize this one. Memorize lang, huwag nang pakahanapin bakit ganito. Pero ituturo ko sa inyo kung bakit naging ganito yung derivative ng sine raised to negative 1x because this is somehow important, no? So, bakit nga ba pag dinerive natin si sine raised to negative 1x, ang lumalabas is ito. So, bakit kaya? So, let's try to derive this one, no? So, try natin i-prove na yung derivative nito is equal to 1 over square root of 1 minus x squared, no? So, yan. Ano ba? Let's say that we have a triangle. So, gagamitin din niyo to sa integral, no, ng trigonometric sa function itong triangle. Say, we have a triangle. Para mas mabilis nating ma-illustrate. Then, we have a radius of 1. Diba, sa circle, ang radius ng unit circle ay palaging 1. Kaya r is equal to 1. Tapos dito, sabihin natin x, diba? Tapos dito, ito yung sabihin natin angle y. Then, let's say this is a right triangle. Now, based on Pythagorean theorem, sabi sa Pythagorean theorem, di ba, pag a squared, ano nga formula nun? Plus b squared is equal to c squared. Then, if we want to get the value of c here, we'll just get the square root of a squared and b squared. Diba? Ganun lang naman yun. Now, since ito yung ano natin, c. So, si c natin ay si 1. Kasi siya yung hypotenuse. So, kung 1 to, ano tong a ko? Si a ko ay si either x or b. So, sabihin na lang natin na a na lang siya, no? X squared. Plus b squared. Tapos square root. So, paano kaya natin i-isolate si b? Paano natin hahanapin si b? We will just square both sides para makancel si b. So, magiging 1 pa rin naman, di ba? Eto, meron pa rin akong x squared plus b squared. Tapos, para makuha ko si b squared, I'll just transpose this bx squared here to the right. So, magkakaroon ako ng 1 minus x squared. So, syempre, para bilang naman gusto natin kunin, which is the side of this triangle, di ba? So, ang magiging final answer is b is equal to square root of 1 minus x squared. Kopya. Okay na. Kunin ko na. Pa-record ako, no? Record. So, ang side na to ay, ano nga ulit yung side na yun? 1 minus square root of, square root of 1 minus x squared. Si a ko, si x, at si b ko. Ito yung horizontal line. Ito yung aking vertical line. Now, how are we going to solve this one? No? We know that the function y is equal to sine x. Pag kinuha natin yung inverse niyan, anong nangyayari? Pag kinuha natin yung inverse, di ba pag sinabing inverse function, yung output at yung in-input ko, magpapalit sila. Literal na inverse. Kunyari, ang output ko is ice cream. Ang output ko ay ice cream. Tapos, ang in-input ko ay gatas. Pag sinabi kong inverse function, ang magiging output ko ay gatas, pero galing sa ice cream.
Kunyari, burger. Ang output ko ay burger is equal to sine baka. Diba? So, kabaliktaran, inverse function. Ang magiging output ko is si baka, pero ang input ko si burger. Diba? Pwede ba yun? Diba hindi naman? So, ganun yung sinasabi. Kaya lang, meron kasing mga bagay sa mundo na pag kinuha na pwedeng kunin yung inverse function, inverse nila. Gaya netong tinatawag natin sin x. So, anong mangyayari dyan? Anong magiging Miss Nariaya? Anong magiging inverse ko nito? Magkakaroon ako ng may inversion. Magiging x is equal to sin y. So, yun yung inverse ko ng function na to. So, since ito ang inverse no, ng y is equal to sin x, ito, i-derive natin. No? Derive natin d over dx. We derive both side ng x is equal to d over dx sin. Alam nyo, kahit dadalawa lang kayo, kahit tatlo lang kayo, mas maganda pa nga attendant to kaysa sa mga iba kong estudyante. Iba, ang estudyante ko 100. Walang nasagot. Parang nakakausap. Buti pa kayo. No? Kahit dadalawa lang, tatlo lang. Tapos may kausap ako, di ba? So, pag ginawa natin yan, derivative niyan, ano ang derivative ng x? Ito, anong derivative na? Di ba 1 lang naman? Tapos, ito, si sin y. Anong derivative nga ng sin y? Cosine y. Di ba? Yan. Cosine y times, since ang basis natin ay x, pero ang nasa loob ay y, i-derive din natin si nasa loob ng y, which is dy times natin sa dy dx. And this dy dx is the inside function of cosine. Ito yun. Diba? Pag sa chain rule, nag-aano tayo, cosine 2x, minumultiply natin sa derivative ng nasa loob. So, ganun lang din naman yon. Eh, since ang basis natin is si x, hindi natin pwedeng kunin si derivative ng y. Diba? Kasi ang basis natin x eh. That's why we are going to multiply that on the derivative of y, which is dy over dx. Hindi siya 1, no? Kasi hindi naman x ang basis. Y siya, no? Now, how are we going to get dy dx? If we get dy dx, anong maano natin? Dy dx is equal to 1 over cosine y. Dinivide ko lang. May tanong kung bakit ko dinivide? Wala naman. Parang ano lang yan. AB is equal to 1. Gusto kong kunin si B. B is equal to 1 over A. O, ganun lang, no? Oh, sir, paano naging equal to dito sa function na to? 1 over 1 over square root 1 minus x squared. Eh, di ba, pag kinuha natin si cosine, ano nga yung cosine? Ano nga ang ibig sabihin ng cosine? Cosine means, cosine theta ay palaging equal sa, di ba ang sine ay opposite over sine. So, ayun, hypotenuse. So adjacent over hypotenuse. Yeah. Ngayon, kung ito yung angle natin y, ano yung ating adjacent dyan? Katabi ng y. Itong 1 minus x squared. Diba? Tama ba? 1 minus. Adjacent over hypotenuse. O, tama nga ako. To. Tama, no? Square root of 1 minus x. Over hypotenuse ko, which is 1.
So, basically, yung formula ko ng cosine pala, cosine theta or cosine y, is this one. 1 minus x squared over 1. Nakikita nyo na ba kung paano nakuha? So, pag in-input natin siya dyan, 1 over square root of 1 minus x squared over 1. This is equal to 1 over square root of 1 minus x squared. Kaya yung derivative ng sine raised to negative 1x ay equal lang sa 1 over square root of 1 minus x. So, remember this triangle, ha? Because we are going to use this triangle on the integral. Sa integral, gamit na gamit yung triangle. So, medyo mahaba-habang usapan yun, yung integral, no? So, yun lang naman. Okay? Any question? Wala naman. Okay, next. Ayan. So, paano natin kukunin si derivative ng y over sine raised to negative 1 x? O, paano kaya yan? Paano na naman natin mahuhuta ang derivative niyan? Any idea kung paano yan kunin? We will just, ano rin, di ba? Para lang tayo nagde-derive ng 1 over a, 1 over x. Di ba? Ano bang ginagawa natin kapag nagde-derive tayo ng mga ganyan? Miss Kuminda doon, nasa sound. O, anong ginagawa natin? Para mas mapadali, rin-erase natin siya sa negative exponent. Diba? Pag meron tayong 1x squared, rin-erase natin siya sa negative exponent. Now, on this case, we are going to derive sine raised to negative 1x. So, basically, we are just going to raise 1 para mas madali, negative 1. So, sine raised to negative 1x raised to negative 1. Now, ano yung sabi sa chain rule? Kunin natin yung derivative nito. If we get the derivative of this one, we would get dy over dx is equal to, anong sabi sa chain rule? Diba? Anong ginagawa? Binababa lang to sa exponent, binabawasan ng isa. Anong derive nyo nga yan? Paano yan? Anong magiging sagot dyan? Pag derive yan, anong magiging sagot dyan? Diba ang a x raised to n minus 1, diba? Binababa lang si n minus 1 times x. Ay, binababa lang si n tapos x raised to n minus 1. So, dito ibababa lang natin si negative 1. So, bali magiging negative 1 times sine raised to negative 1x. Yan. Then, raised to siya, negative 2. Yan. Then, we will multiply the inner function. Ano ba yung inner function natin? Ang inner function natin ay sine raised to negative 1x. So, dx ng sine raised to negative 1x. Nakikita nyo na ba yung ating formula? What is our formula? Ito. Tadan! So, input lang natin to. So, dy over dx is equal to negative sine raised to negative 1x raised to negative 2 times 1 over square root of 1 minus x squared. Ayan. So, para ma-simplify, di ba sabi ko, bawal ang may negative na exponent. So, anong magiging, ano natin dyan?
Para masimplify ang hayop na yun. Ibababa lang natin siya. So, magiging negative 1. Magiging negative, burahin ko na to. Magiging negative sign, negative 1 over sine raised to negative 1 squared times 1 over square root of 1 minus x. So, yun na yun. Madali lang, ano. 1 minus... Hirap, sir. Ano mahirap? Saan? Saan mahirap? Teka, ulitin ko ha. Mahirap ba, Mr. Yaya? Saan part yung mahirap? Saan ka na lost? Mahirap na yan. Pahirap na yan ng pahirap. O, saan ka na lost, Mr. Yaya? I think sa simula. Bakit? Teka ha. Delete ko. Bawal na pala i-delete. Anong ano dyan? Sige, simple muna tayo bago yung ano eh. Oh, ayan, Mr. Yaya. Paano mo yan isosolve? Ano yung nasa loob ng ating function? Si 3x squared, di ba? So, we will let x be equal to 3x squared. Ay. Anong dx natin? Dx natin ay si 6x, di ba? O, ngayon, kukunin natin yung derivative nito. Itong sine raised to negative 1 over 3x and times 3. Sine raised to negative 1, 3x squared. Kukunin natin yung derivative niyan. Anong formula? Ng sine raised to negative 1x. Di ba 1 over 1 square root of 1 minus x squared. Tama? Eh, ano ba yung x natin? Ang x natin ay 3x squared. So, i-input lang natin doon para makuha natin yung derivative. So, dy dx is equal to 1 over square root of 1 minus ano yung x natin? 3x squared m squared. Multiply sa dx o yung derivative ng loob which is 6x. O yun na yun. dy dx is equal to 6x over square root of 1 minus 9x raised to 4. In-square ko lang ito. So, this is the final answer. O, ano pang mahirap, Mr. Yaya? Okay na yan, sir. Okay na po. O, diba? Dahil lang. Para mo lang yung sarili mo. Ngayon, paano naman dito? Sine raised to negative 1, 1 over 2 plus x squared. O, i-copy ko yung formula ha, para hindi ka nalilito. Crop na natin para makita nyo. Anong gagawin natin dyan? We will just
Anong gagawin natin? Kailangan mag-try ka din. Lilit tayo, sir. Oo, lilit ka. Let x be equal saan? Nasa loob mo, di ba? 1/2 plus x squared. Let x. Di ba, mas madali pag hinihiwalay. Anong dx niyan? Derive mo nga. Quotient rule, di ba? Two plus x squared raised to squared. Low d high. 2 plus x squared minus low d high. Low, copy the low. D high, derivative ng 1 ay 0. Minus high di low, 1 times derivative ng nasa loob, which is, anong derivative nito? Yan 2x, di ba? Then simplify. Mahaba siya, no? Mahaba talaga to. Kailangan yung mag-effort magsulat. Ay, bakit 2x to? 2x. Tama ba? Low, D high. Ito yung low ko. D high ko 0. High, D low. Derivative ay 2x nga. Tama. Over 2 plus x squared. Nakasunod? Kung ba't natin kinukuha si loob? Solve nyo nga hanggang makuha nyo yung derivative. Ano lang gagawin nyo? 1 over square root of 1 minus x squared times derivative ng loob, which is dx. May chat ba? Sige, dador na. Sagot. Dx is equal to 1 over square root ng 1 minus, copy nyo lang kung ano yung nasa loob. 1 plus 2 plus x squared times derivative ng nasa loob, ito lang din naman yun. 2 minus 2x. Tama ba ang pagkaka-change ko? Tignan ko lang. Hyperbolic functions. Times 2.
Copy nyo lang. Over. So, combine nyo lang. 2 plus x squared minus 2x over square root 2 plus x squared multiply sa square root ng 1 minus 1 plus 1, 2 plus x squared. So, this is the answer. Okay. Okay na ba, Mr. Yaya? Or hindi pa? Nalilito pa din? Okay na po, sir. Okay na po. Okay. Dali lang, ano? Mahaba lang siya, pero madali lang yung concept niya. Kasi na masyadong nagiging complicated. Dami pa niyan. Okay? So, diyan, paano kaya natin isosolve yan? X arc tan X. Okay, in normal solving, we will have two variables here. So, basically, this would be a product rule, di ba? Ano, pinag-multiply ko. So, we can multiply this using UV. So, if we get U, we will have X arc tan square root of X, then du. Ay, X ko pala ay U. Ay, ang U ko ay X. Tapos, ang du ko, anong derivative ng U? 1. Ano yung V ko? Arc tan square root of X. Then, if I get dV, ano ang dV? Arc tan is just equal to tan raised to negative 1. Pag may arc cos, ano lang din yan, cosine raised to negative 1. So, what's the answer for dV? We will get the formula for dV, which is 1 over 1 plus x squared, which is this one. Then, we are going to use product rule lang. Dali lang. So, 1 over 1 plus x squared. What is our x ulit? Our x is not just x, but the inside function is square root of x. So, we are just going to square this one, which is equal to 1 over 1 plus square x. However, we are still going to multiply this on the derivative of the inside function. So, anong derivative ng x raised to 1 half? Itong nasa loob. Ang derivative niyan ay x raised to 1 half, di ba? So, baba ko si 1 half. 1 half minus 1. Anong sagot? 1 half x raised to negative 1 half. So, baba ko lang. Sa uluhin nyo na ngayon, ang derivative ng square root of x ay palaging 1 over 2 square root of x. Kauluhin nyo na yan ha, para i-input nyo. So, since ang derivative nun ay 1 over 2 square root of x, i-multiply natin siya sa 1 over 2 square root of x. Then, our final derivative for dv would become 1 over 1 plus x 2 square root of x. Okay. Nagigets ba? Nagigets? Ngayon, since product rule, pagsasama-samahin na natin silang lahat. So, picturean nyo muna, ayan. Picturean ko. Ayan. Then, we will keep Pero ako ba may sinabi sa inyong tuve relaciones sexuales consentidas con otro adulto. Sé que la publicación Kasi na nga ba? es un daño grave. Hindi na ma-delete.
Ayun. Narap i-delete. Ano ba yan? Itlog ka na ba? Di ka naglinis? Sino yun? Mapagalitan na. Teka. Mr. ano? Pangalan? Mr. Santiago. Ano nga ulit yung U natin? Ang U natin ay C square root of X. Ito yun. Ay, hindi pala. UV pala. Ang U natin ay si X. Ang DU natin ay si DU natin ay si 1. Diba? Then si V natin ay si arctan X. Then si dV natin na nakuha natin kanina, ano ang value? 1 over 2 square root of X multiply to 1 plus X. Then we will just combine all this one, no, using the formula UV plus VU. U X multiply sa V prime, which is this one. So 1 over 2 square root of X times 1 plus X plus V. What is V? Arctan X. Multiply sa U prime, which is 1. So my answer is this one. Y is equal to X over 2 square root of X plus X. Dinistribute ko na. Okay. Plus arctan nakuha ba, Mr. Yaya? O, saan ka naguguluhan? Amin na. Okay naman po, sir. Okay. Nakuha mo naman yung 1 over 2 square root of X. Mas nalinawan ka ba? Kung anong mga gagawin. Okay naman. Okay. So, next. Ayan naman. 2 square root of t cot negative 1t. Medyo mahirap ano. Pero let's try to solve this one. What's the formula for getting the inverse function of cotangent? What's the derivative? Oh, Mr. Yaya, anong derivative? Anong derivative ng cot raised to negative 1t? Di ba ini-screenshot mo yan? O ano nakuha mo? Di ba parehas lang sa tangent, di ba? Pero iba lang dito. Because the sign will become different. So basically, if we have t over dx of cot raised to negative 1x, we'll just get negative 1 over 1 plus x squared. Now, since this is like a product rule also, this is the u, this is the v. Then, if we get the u, u be equal to 2 square root of t. Pag kinuha ko si du, magkakaroon ako ng 2
raised to times square root of t. So, para ma-solve natin si du, 2 raised to 1/2. Ibaba natin si 1/2. Tapos, bawasan natin siya ng isa, negative 1/2. Diba? So, my du is equal to t lang pala. Ang galing, no? Next, we will get the v, which is cot negative 1t. This is equal to dv is equal to 1, negative 1 over 1 plus x squared natin. Ano yung x natin? T, di ba? Kasi siya yung nasa loob ng cotangent na function. So, we will have t squared. Ayun na pala yun. So, pagsamasamahin lang natin siya. uv, v du. So, add. So, we will have u, 2 square root of t, u times dv. 2 square root of t multiply sa v prime. Anong v prime natin? Negative 1 over 1 plus t squared plus v du cot negative 1t, diba? Times, anong derivative nga ulit natin? Ng 2 square root of t. May t lang din. So, this is the answer. O, diba? Walang kahirap-hirap. Okay, next example. Ayan. So, medyo weird tong ano na to, no, function na to. Kasi, ano nga ulit ang derivative ng cosecant? And we get the derivative of cosecant. Ito yun. Negative 1 over absolute value ng x times square root of x squared minus 1. So, sasauluhin ko na ha. So, ang derivative ko ng cosecant x cosec x ay equal sa negative 1 over absolute value ng kung anumang value ng x ko times 1 minus. Ay, hindi. Baliktad pala. X squared minus 1. Okay. Then, this is just a simple UV formula. My u is x, my dx is 1. My du is 1. My v is cosecant raised to negative 1 square root of x. My dv is 1 over absolute value ng x. Ano bang absolute value ng x ko dito? Square root of x, di ba? Multiply square root ng aking x squared minus 1. Eh, ano ba yung linet kong x? I let x here be equal to square root of x. So, basically, meron akong square root of x na squared minus 1. So, ito yung kaso ngayon ni cosecant. So, we will just multiply this u dv. So, x multiply to 1 over square root of x times square root of x squared minus 1. Nakukuha ba? Plus cosecant negative 1 root of x times 1. So, para mas masimplify pa lalo, anong gagawin natin?
we can release to here, no? Itong x squared. Huwag na, okay na yan. Basta makarating kayo dito for me, tama na sa akin. Okay, so this would be your assignment. Itong dalawa. Now, then you have to give your answers to me. O, kopya na. Pa-check nyo sa akin yung solution nyo para tingnan ko kung anong tama dun at hindi. Eto, ang gagawin nyo lang dito ay quotient rule. This is quotient rule. This is quotient rule lang. Tsaka ito. Okay? So, I'll end the recording na. So, our next